Yung metal dito sa ilong. So hello guys, so napagplanuhan namin ni Lori na gumawa ng makeover vlog para dun sa kanila accent wall sa condo niya. So ito si Lori. Hello! Hi! Ako si Paul. Yan. So lalagay namin siya sa likod ng TV. So ang gagamitin naming design is yung wood planks. Ito yung wall na i-makeover namin. And dito namin ilalagay yung wall panel na wood. And kailangan namin siya i-measure muna para kapag pumunta kami dun sa hardware, provide namin yung dimensions, alam namin kung ano ilan yung ilalagay namin na wood, gaano kahaba, or kung pwede ipakat na namin. So guys, yung ginagawa namin ngayon, sinukat namin yung mga sizes ng plank na ikakabit namin dito. Then, bibilangin namin kung ilan yung bibili namin. Per size. Per size. Ito siya. May iba't ibang sizes. Basta ang total ng isang plank is 4 feet 10 inches lahat. Meron tayong 16 rows. 16 rows ng 55 inches. Okay? So, ready na kami bumili ng planks. So, ngayon pupunta na kami sa labas para maghanap ng mga materials na kailangan namin. Let's go! Go! Nakita namin pinakamalapit na hardware store na nagbebenta ng plywood. Okay, nagsakat. So, hanap natin is 1/4 nipis. Bumili kami ng 3 varnish. Ito po yung height. 5 inches. 5 inches. Opo. Bali lahat itong sila, ang height nila 5 inches. Lahat yan, 5 Opo. inches. Opo. Ganyan. Tapos iba-iba lang ng haba. By 1 feet Opo. 4 pieces. pieces. Opo. Tapos ito namang 5 by... Ako na po magsusulat. 4 feet din. Kabalik lang namin at bumili na kami ng lahat ng materials na kailangan namin para doon sa pagdikit ng wall. May binili kami 2 types ng sandpaper. Merong na 240. Ito gagamitin ko sa second sanding ng mga planks. Then another one yung 100. So mas makapal siya. Ito yung first na gagamitin pangtanggal ng roughness ng wood. Ano lang to, nasa 12 pesos isa. Both yung 100 and yung 240. So bumili kami tig 4 pieces kasi medyo marami yung blocks natin. So blocks, para
hindi madumihan yung kamay namin kapag nag-varnish na or para hindi masugatan. Yan. And then, face mask dahil malakas yung amoy ng varnish tsaka ng rugby. And brush. And yan, Bostik brands na varnish. Ay, rugby, sorry. Gagamitin namin yan pandikit ng planks sa wall. Kasi mas madaling tanggalin yung rugby kesa sa glue. Ano to? Yan ay spatula. Pang spread lang ng rugby sa wood, pati sa wall. After kasi isand ng plank, i-varnish na siya. Pili kami ng 3 different types ng varnish. So, walnut color na varnish. And focus natin. And that's natural. Yan is yung clear coat. Natural. Pang final coating ng plank. Ayan. Ayaw niya mag-focus. Para makintab. And Last one is yung mahogany. So, ang first coat natin, itong mahogany or walnut. Either of these two. Kasi gusto namin may variety yung colors ng plank. And then, depende sa'yo kung ilang coatings yung gagawin mo hanggang sa makuha mo yung gusto mong color. And last is yung natural para lang makintab yung plank. Last ito na-apply. And then, loves, ang ating planks. Ito ang aming planks. Ayan. Ang dami. Mga more than 30 pieces na planks yan. Iba't iba ng sizes. So, ginawa namin, meron kaming planks na 1 foot. Siya yung pinakamaliit. And pansin nyo, yung kapal ng plywood na pinili namin is 1/4 lang. Kasi, didikit lang naman siya sa wall, so hindi ka kailangan ng pakal. 4 pieces na 1 foot. Ito ay 2 feet. 8 pieces na 2 feet. 2 feet pala. So, total lahat ng buong width is 4 feet and 10 inches. So, meron kaming 3 pieces. Ginawa namin iba-iba size yung plank para hindi siya uniform talaga. So, ang size niya is 4x8. And then, magbigay naman kami ng konti kasi gusto namin sila na mag-cut kasi may cutter sila dun na mabilis lang tsaka malaki. Instead na kami pa yung gagari. So, ayan. Ito na, nakakat na siya. So, ang next process natin is Varnish. Joke lang. So, ang next process namin ay ililiha muna namin yung woods. yun na. Tapos na namin iliha yung mga plank. Ayan, smooth na sila sa gilid. So, ready na kami mag-varnish. Okay, let's go! And with the D.
tapos na yung plank namin, no? Tignan nyo, ganda, di ba? Yan. See the difference?